Good morning, my friend. Sport Chicken, thank you very much for coming to my live stream, my friend. Welcome, thank you very much. How are you, my friend? I'm fine, my friend. I'm watching your video, my friend. Thank you, my friend. From Sport Chicken, Ka-Eagles TV. Harang from Ka-Eagles TV. Thank you po. Thank you po, kaibigan Ka-Eagles. Tamsak na host from Ka-Eagles TV. Thank you, kaibigan Ka-Eagles. Salamat po sa pa-jacket from Ka-Eagles TV. Teka lang, tignan ko lang. Tingnan ko lang Ka-Eagles kung may dikit pa ako sa'yo. Alam ko meron pa eh. Done to your channel, my friend, Sport Chicken. Thumbs up number 5 from Ate Grace Lorente and Gagamrak TV. Good morning, bro. Nasa harang pa, Kuya Tunying. Thank you po sa paharang. Good morning, kaibigan Gagamrak and kaibigan Ka-Eagles. And to my friend, Sport Chicken. Thank you for coming, my friend. Good morning here in Philippines. Ay, may isa pa pala Ka-Eagles, kaibigan Gilbert Francisco Mix. Like number 667, 47 pala. Oh. I-subscribe ko na, kaibigan. Ganyan ako mag-subscribe kasi. Subscribe tapos kalimbang all agad. Tapos like. Sport Chicken, ODW to you. Yan. Ano yan, foreigner? Si kaibigan Sport Chicken. Nabait naman yan. Mega love shoutout, Gagamrak. Okay, host. Salamat po, host, from Ka-Eagles TV. O, ba't ang bilis nun? Live din pala si kaibigan Gomer Pabeya.
Shoutout nga po pala sa aking mga silent viewers, silent subscriber ko, ng mga taga rito sa amin. Sa mga kamag-anak ng aking misis, sa hipag niya. Shoutout po sa inyong lahat. Sa aking kaibigan na si Pare Koy. Good morning sa iyo dyan, kay Tunying from Ate Grace Lorente. Teka lang, kunin ko lang yung isa. Gamol, ang datingan bro. Ha, from Gagamrak TV. Bigil lang ako bro. Makarating ko lang galing work. Ay sige, pahinga ka na kaibigan Gagamrak. Okay lang, walang problema. At least nakasilip ko na, walang problema sa akin yan. Wait lang saglit. Happy Sunday po sa ating lahat mga kaibigan. Yan, may love shoutout. Kaibigan Mary Music TV. Tamsak dan po from Mary Music TV. Sport chicken, dan tayo, full pack. Thank you for coming. Kaibigan Mary Music TV. Nadikitan ko lang ito kanina. Kanina ko lang ito na naging kaibigan, si kaibigan Mary Music TV. Salamat at napasyal ka kay Tunying sa kanyang live stream. Good morning po sa inyong lahat and happy Sunday sa inyong lahat mga kaibigan. Dikit ko pa ito sa'yo kaibigan kay Eagles. May isa pa oh. Allah ni amang mo. Kaya, babalik ko na ka. Like number 649. Short video lang, 45 seconds. Tignan mo yung tsura namin, no? Sabi ko kasi mamaya ka mag-umpisa eh. Teka lang po, teka lang. Hindi na may tayo yung ganito. Oo, may tayo. Oo. Nakaiko naman kasi. Hindi! Pagkadaran. Hey! Oy, sige mo. Tumaw. Ay, tumaw. Sige, dadagaan mo. Ayun, nagsalip-litat po. Basta nakamagtangal ka.
Sport chicken done to you full pack from Ka-Eagles TV. Please back him, my friend. Sport chicken to Ka-Eagles TV. Done subscribe to you, to your channel. Merry Music TV, Ka-Eagles TV, done full pack from Merry Music TV. Long Nelja, hello from Long Nelja. Kaigal, salamat po host. Spurt from Music, from Merry Music TV. Spurt chicken, dan full pack. Yun pala ibig sabihin nun. Morning, happy Sunday sa lahat. God bless from Love Art Pay. Thank you kaibigan Love Art Pay sa pagdalaw mo ulit sa live stream. Ba't di ka nagla-live kaibigan Love Art Pay? Nito Lisa Rom, hello kapatid na tunying. Good morning, standby lang, may nasignal ko kapatid from Nito Lisa Rom. Merry Music TV, salamat po ODW sa'yo from Ka-Eagles TV. Sport Chicken, nag-drop ng bahay. CGTV, bro, may buttered seafood po ba tayo dyan? Naubos na bro. May isang araw pa lang, saglit lang. Masarap nga din pala yung ganun. Kaya ulitin natin yon. Sa susunod may alimasag na para mas maganda. Tapos para mas masarap yata pag ganun pag may alimasag. Kinulang kasi yung budget natin. Kaya yun lang nabili natin. Magtiwala ka kade. Pwede? Magtiwala ka lang. Transact done from kaibigan CGTV. Sport Chicken, nag-drop ng bahay. New premiere from Sport Chicken. Lagyan mo bro ng ano yung Cajun sauce para mas masarap. Ano ba yung Cajun sauce na yun, kaibigan? Hindi ko alam yun. Basta naisipan ko ang lutuin yun. Buttered. Pero masarap naman. Hindi naman kasi tayo ship. Mas naisipan ko lang na lutuin yun. Kaya sabi ko, try ko nga to. Hello, Grace Lorente. Miguel love shoutout sa inyo mga kapatid. Kung kayong dalawa nito Nying from Italy sa Rome. Thank you kaibigan. Kapatid na Italy sa Rome. Salamat. Ito si hindi natin alam si nagbabalik ba sa inyo? Sabay, nagbalik naman sa akin si Sport Chicken. Tingnan nila kung magbalik sa Sport Chicken.
Pa-thumbs up naman ng premiere ni kaibigan Sport Chicken. Ay, mabait naman siya. Nagbalik naman siya kanina. Kaya na ko lang siya nakita si Sport Chicken. Ha ha ha, yan ang content ko talaga about cooking, kaso ang hirap, ha ha ha. Kaya nga yung luto ko lang naman, kaibigan, isa ano lang yun, parang patsamba lang ba. Patsamba ko lang na luto yun. Isipan ko lang, masarap siguro tong buttered na to. Kaya in-try ko, pero hindi kumpleto yung ano yun, hindi kumpleto yung sangkap ba yun? Yung sangkap niya. Basta nakita ko lang kasi yun. Tapos bumili na nga ako ng ano, yung onion leaves. Yung dahon niya. Kaya yun, sabi ko, pwede siguro to. At least may gulay. Patsyam-patsyam lang pag minsan. Pero pag sa mga ginataan, expert natin yan kasi isa tayong Bicolano eh. Mamayang hapon pa ako mag-upload. May mga matutuwa na naman yan ng mga magsasaka kasi konting magsasakang katulad ko. Konting panahon na lang. Meron ng nakikita na natin yung ano, yung butil ng palay. Data is live from CGTV. Yun. Oh, pag mga Bicolano, di ba? Pag mga Bicolano, pagdating sa ginataan, sure goal yan, sure win, kumbaga. Bicolana at Bisaya lang, malakas ang gata. CGTV. Oo nga, talagang pag Bicolano, Bicolana, sigurado yan. Tapos Bisaya, yun. Expert natin yan. Sa amin naman, pagdating sa mga gabi, yung laing, Bicol Express, yun. Di pa nga ako nakapagluto ng Bicol Express eh. Merry Music TV. Dan, nabalik ko na sukli ko sa iyo. Salamat po from Ka-Eagles TV. Thank you po sa 8 viewers ni Tanying Maksam. Tsaka sa 11 thumbs up. Mega love shoutout po sa inyo. And good morning ulit. Happy Sunday. Mas mahirap na nga pala pag-monetize, mga kaibigan. Marami ka lang inaasikaso. Baka ano lang po, bukas pa hindi pa mag-LS. Mag-ano lang po ako ng oras na sa isang linggo. 4 times lang siguro or 3 times. Focus tayo sa ano, sa upload muna tayo, upload. May 4 pa akong content about cooking pero hindi ko na upload. Ang hirap mag-edit ha. Kaya nga eh, yung problema natin sa pag-edit, tagal. Thumbs up host from Jalens. Jalens, nag-drop ng bahay. Tingnan mo ito si Jalens. May lagay pa ako kay Jalens.
Ay, wala na pala. Kadikit na pala kaibigan challenge. Play na lang, play. Yan lang ko bawi. Yan o, play kita sa dalawa. Kaibigan challenge. Kaibigan Lens Cuisines. Yun, play kita dyan. Mamaya naman si kaibigan CJ. Baba, ay, mamaya kaibigan CJ. Pa-like naman or pa-watch naman ng video ni kaibigan challenge. Mamaya, ikaw naman, kabayan CJ TV. Play ka rin para makatulong kahit hindi tayo nakasubscribe, i-play na natin para makatulong naman sa what's our niya, kumbaga sa yung revenue, gano'n na sinasabi. Hindi ko pa naman masyadong kabisado to, pero sundin natin yung ano, sinusunod ko yung mga monetized na ba, kung ano makakatulong. Waray-waray din kami dito sa Mindanao, malakas din sa ginataan kapatid na tunying. Ay, ganun po ba? Nito Lisa rin, bigay-bigay, ka-Eagles TV, Jalayan sa OTW sa'yo. Ang higpit ngayon sa revenue, panay kaltas ni Lolo. From CGTV. Ganun ba? Sabagay, si Ate Grace nga, nung nag-ano, sabi niya, kaltas na naman daw sa revenue. Paano ba nangyayari kinakaltas pa yun ni YT? Parang kumbaga sa naka-French na nga sa atin, anong ginagawa natin mali para kaltasan ulit? Ano bang ibig sabihin o kaya anong dapat gawin para hindi makaltasan? Thanks host from Jalens. Mamaya sunod si kaibigan CG. Play natin yung dalawang phone natin. Tamsakdan, good morning from Ate Rowena Tiranya Vlogs. May alas ka po, Ma'am Rowena? Ako bro, kapag may ads ang video, ayan talaga ang pinapanood ko para full support. Ay, okay. Ako kahit hindi rin ako nag-skip ng ads. Maliban na lang pag ano, di ba yung ibang hindi pa monetize. Tapos yung iba naman, yung mga malalaking channel, pinapanood din namin. Sobrang laki na nila. Ini-skip na rin namin yung pagminsan. Pero yung mga maliliit na katulad ko na nakasubscribe sa akin, hindi ko naman ini-skip. Good morning brother, silip tamsak lang muna from Meika Jiyama. Thank you ulit Ma'am Meika Jiyama sa pagpasyal ulit kay Tunying. Nagkita ulit tayo kagabi kay Gigi Vlogs. Salamat. Mili Ricanya. Good morning host from Ate Mili Ricanya. With love and care emoticon from Ate Mili Ricanya. Hi Ma'am Rowena from Jalens. Harang here from Ate Mili Ricanya 2. Rowena Tiranya Vlog, nag-drop ng bahay. Patamsak po ng premiere, thank you. Sige. Dikit na rin kayo ni Jalens, no? Ay, no, ano na siya, nag-high. Kaya, palitan mo na kita kaibigan Jalens, Lens Cuisine. Patamsakan lang natin, patamsapan lang natin itong premiere ni Ma'am Rowena. Madali lang mag-thumbs up. May jacket na po. Ate Millery kanya. May mga bago po tayo. Magdikitan po, dikitan. May mga bago po. Si Mary... Sino nga ba yun? Si Mary...
Si Sport Chicken, yon bago po yan, bago. Si Mary Music TV, bago din po yan. Yan, ito si Dayuhang Batanggenyo Vlogs. Ay mga idol, kumusta kayong lahat? From Dayuhang Batanggenyo Vlogs. Yan, bababa ka na lang muna ng bahay. Kaibigan challenge, #LenCusin. Tusugdan from Ate Meli Ricanya 2. Thank you po Ate Meli. Tapusin ko lang tong ano ni challenge. Sunod natin si kaibigan CG. Play lang natin. Matatapos na po oh. Matatapos na. Sabay naman po sila, sabay. Teka lang. May abriyaw. Sabay po silang ano. Kulang kasi yung stand kong ganito. Bibili pa sana ako ng stand para nakikita nyo na naka-play. Kaysa lagi tayo nakaganon. Yung iba kasi lagi nakaganon eh. Siyempre nakakangalay naman. Kaya ginawa natin ng paraan para makita nila na piniplay po talaga. Para wala pong dayaan, kumbaga. walang anong tawag nito? Tusok dan from Ate Meli Ricanya, kay Eagles TV, challenge dan sa merienda mo. From kay Eagles TV, pakibalik ka naman, kaibigan challenge, #LenCusin. Share ko lang din sa mga mudi, iwasan ang seal watching. Baka masipa ka niluluha at kahit panuorin mo mga video mo sa ibang gadget, ay parehas lang din naman ang IP number, kaya wala din yan. Ano ibig sabihin ng IP number? Kabayan CGTV. Yan, nasa harap pa oh. Ma'am LenCusin. Yung IP ano? Tawag dito. Yung IP number, ibig sabihin yung cellphone, di ba? Yun yung IP number. Sa wifi yan bro. Ay, sa wifi. Okay. Yung mga video. Paano bro pag LS? Kaibigan, LS, siyempre may nakatutok yung gadget mo. Halimbawa itong dalawa, itututok ko. Pwede lang, okay lang yun? Bawal po ba mag self-watch kahit isang beses lang? Sa wifi yan bro. Okay lang yan bro, ay okay lang. Halimbawa pag nakatutok ganito nakatutok sa LS ko, pag wala pang inaayudahan pwede. Walang problema dyan ay sa LS pwede palang tambayan ganon. Wag lang yung video, ba natapos na yung LS ko, wag nang panoorin. Hindi naman ako nanonood ng video ko kasi sabi nga ng iba, bawal daw pag wifi. Kaya hindi naman ako nanonood. Thumbs up dan from kaibigan Niel Andrew Vlogs. Salamat kaibigan Niel. Dan tusok sa premiere ni Ma'am Rowena Tiranya. Teka, hindi pa tapos yung yung harang. Ay, okay. Lalo na yung playlist, ano bro? Diba, playlist, ipi-play mo na ito sariling Pero pag magkaibang wifi or nakadata ka lang, pwede ba yun? Diba, nakadata? Diba, yung pamangkin ko ganon, o kaya kamag-anak ko, nakadata, pwedeng manood. Sorry na late ng kaibigan Diapox, ng jacket. Thumbs up host. Dan tusok sa premiere ni Rowena Tiranya. Hello po from Diapox. Neil Andrew Vlog, pader. Ano yung pader? Harang pa po from Meli Ricanya 2.
Yes bro, wag lang still watching talaga. Ay, okay. Host, tapos na po yung video ko. Thanks. Hindi, may harang pa eh. Tapusin natin yung harang. Yung ads. Hanggang sa dulo kasi meron pa yan sa dulo eh. Oh. Kasi pag in-skip ko yung ads eh, sayang naman. Ay, ito pala tapos na. Thank you, kaibigan Lens Kusing. Sandy Tiranya, yung bigi-bigi si Sandy Tiranya, hashtag Ruin na Tiranya, sana all marami CP from Neil Andrew. Akin na lang isa idol from Neil Andrew. Hindi pa ako nakapaglagin sa COC. Kaibigan Neil Andrew. Sandy Tiranya, thumbs up dan. Good morning to all from Ate Sandy Tiranya, hashtag Ruin na Tiranya. Di Apox, bigi-bigi. Sorry Di Apox, nakalimutan yung ano. Nahuli. Sorry. Pwede yan bro. Pwede pala pa. Alam mo, data, tapos kasi pamangkin ko, nasa kabila din. Pwede pala siyang manood. Yun, ginagets ko na. Walang problema kaibigan. Sandy Tiranya, nag-drop ng bahay. Premier din to? Ati Sandy Tiranya? OTW Sandy from the Apox. Ruin na Tiranya, bigi-bigi. Challenge, nag-drop ng bahay. Dan Sandy from the Apox. Ako host, may upload ako. Sige, panoorin ko kaibigan Apox. How to put background, ito ba yun? CLS na yung latest video mo kaibigan, Apox. Sandil kayo! Papasuksok kayo! Ayan o, dalawa di Apox. Ayan o. Kahit silip yung ads, may kita na yan. Kahit di tapusin from Neil Andrew Vlogs. Ay, ganun ba? Thank you sa pagpin kay Rowena Tiranya from Sandy Tiranya. Walang problema po, Ate Sandy. Buti ka pa host, dami CP here from Challenge. Hiram ko lang to kaibigan, hiram ko lang. Para makatulong din pag minsan pag nagpa-play. Upo host. Yun. Ayan, dalawa na kaibigan Diapox. Kay Eagles TV, Diapox, OTW sa'yo. Challenge, nag-drop ng bahay. Thank you po. Hashtag kay Eagles TV. Sport Chicken, Dan Tusok. And dikit from Miliricanya. Bro, ang higpit ng guard mo. Di ko mapasok basta-basta. From Gagamarak TV. Okay lang daw, basta napanood na kaibigan Gagamarak, kahit huwag na daw tapusin. Good morning host from James Jan. Alayron Pinoy TV. Thank you kaibigan Alayron Pinoy. Kabayan. Salamat at naging muli na rin tayo. Share ko lang naman dito na ang na-experience ko dahil vlogger din si Mrs. At may mga kakilala kami mga vlogger na demonetize nung June. At isa na ako dun, from CGTV. Ay, ganun ba? Sana makabalik ka rin kaibigan CGTV. Sana mamonetize ka ulit. Yan, Ramil Sarilla vlog, bigi-bigi with love and care emoticon. Sulit ko na bro. Sulitin ko na bro. Para tatak agila. Tanong mo ang ba't siya na-demonetize? Yun lang ba ang dahilan, kaibigan CJ? Dahil
pinapanood mo yung ano, yung video mo kaya ka na-demonetize. Kasi nag-aaway kami pag minsan ng aking commander. Kasi sabi ko nga, bawal na panoorin yung video natin. Eh sabi niya, sino ba may sabi? Eh, yung mga vlogger nga kako na nakilala ko. Kaya nga ako tinuturo nila para hindi na maranasan natin. Kahit ako, gusto ko rin i-share yung naranasan ko sa AdSense para hindi na rin maranasan ng iba. Kaya salamat sa mga vlogger na honest at mga handang tumulong at i-share ang kanilang experience. Yun lang ang ano mo bro, ay kaibigan ng CGTV, yung pag-play ng sariling video. Ruin na tira niya vlog, bigi-bigi with love yung care emoticon. Thumbs up from Manoy Alvin Watchador Vlog. Ang aking kababayan na Bicolano. Pero Quezon yun na siya ngayon, Quezon yun na siya ngayon kasi taga Quezon na po siya. Sa aking bayan din pong kinalakihan, Lucena City. Sa ditira niya, bigi-bigi. 1 month ang demonetize bago ka mag-apply ulit. From CGTV. Okay. Ako kasi pag-upload ko ng video, nag-self-watch ako 1 time. Bawal po ba yon from challenge? Oo, naka-play rin ako. Mga ninja ko, bagong video ko ha. Oo, naka-play. Oo, naka-play rin ako. Mga ninja ko, bagong video ko ha. Ay, naka-play rin si Dapox. Naka-play rin daw si Dapox sa kanyang mga bagong video sa kanyang ninja. O, di. Tapos na kaibigan Dapox oh. Nasa ads pa. Hindi pa pala ito nakadikit kaibigan Apox. Oh, dikit ko na kaibigan. Yun, kalimbang all. Itong isa okay na eh. Ayan, okay naman na itong isa, nakadikit na. Next natin i-play. Teka, mag-thumbs up muna tayo sa ano. Kay Ate Rowena Tiranya sa kanyang premiere. Ay, tapos na pala ako mag-thumbs up sa premiere ni Ate Rowena Tiranya. Isa pa kaibigan, CJ. Matanong ko ulit. Ito bang mga ninja ko, hindi pwedeng i-subscribe sa aking ano, sa aking main? Kasi mga ninja ko hindi naka-subscribe eh. Ayun, hindi siya naka-subscribe, hindi ko sinusubscribe kasi sabi ng iba, bawal daw i-subscribe. Kaya hindi naka-subscribe. Ay, ganoon. Yun. Ngayon na nalilinawan na tayo. Pero dagdag naman views from the Apox. Salamat po host. Ay, ganoon. Okay lang po siguro basta 1 time lang mag-play. O okay lang minsan-minsan from the Apox. Ay, okay. Basta minsan-minsan lang. Ang violation ko naman ay ang mga video ko na naka-upload na more than a month na wala namang copyright claim. Kaso nung May ay nag-manual review si Lolo gamit ang new engine kaya ako na-demonetize from CJ. Ah, ganon. Nakita yung mga copyright, ganon. Ah, ano yun yung engine po from the Apox.
Yan, maganda magkakwentuhan tayo dito kung ano mga bawal-bawal katulad ni kaibigan CJ. At least naisisir niya yung kanyang naranasan dahil na-demonetize siya. Salamat at may nag-share at may gusto talaga makatulong sa ating mga bagong vloggers pa lang. Ano yun? Ang kaibigan ko naman ay ang self-watching dahil 1K subscriber pa lang pero ang laki na ng revenue niya. Ganun po si Jay from the Apox. Oo bro, huwag mo i-subscribe siya mga ninja mo sa main channel mo. Yun, buti na lang. Buti na lang at di ko na i-subscribe tong mga to. Joy 18 channel, mega love shoutout to Ning from Joy 18. Team Effect Love. Ay, thank you Team Effect. Nandito ang isang kaibigan na Team Effect. Baba nga ng bahay mo Team Effect. Parang hindi pa kita ano eh. Para di pa kita dikit. Para madikit ang ko. Sport Chicken, nag-drop ng bahay kay Eagles TV. Yung mga dumikit po kay Sport Chicken, pamention po ulit, nandiyan na po siya. Pamention, nandiyan na si Sport Chicken. Foreign po to, foreign. The Apox, dan sa'yo from kay Eagles TV, pabalik po. Challenge nag-drop ng bahay. Bro, nakikinig lang ako bro from Gagamrak TV. Bakit po si GTV from the Apox? Premier, Sport Chicken. Nagbabalik naman po yan si Sport Chicken. Kanina ko lang po yan nadikitan. Pero binalikan po niya ako. Kaya masasabi ko na legit din po to si Sport Chicken. Premier daw po yung kay my friend Sport Chicken. Patampisak po ako ng premier ko from Joy 18 channel. Sige pababa kaibigan Joy. Palitan muna natin si Ate Ruby na tira niya. Ang daming na-demonetize nung month na yan from CGTV. Oo nga, marami akong nalaman dyan. Maraming na-demonetize. Sport Chicken, nag-drop ng bahay, premiere. Bawal po pala i-subscribe ang ninja sa main. From challenge. Noong ko pa nalaman yan, kaya hindi ko sinubscribe. Nag-self-dikit yung mga ninja ko, CJ. Pero di ako binaklas. Ha ha ha. Challenge ng drop ng bahay. Ito ba yung premiere mo, Joy 18 TV? Ay channel? Ay pinakita kong premiere mo yan, tamsahan ko lang. Mamaya isusunod ko ipipin si Manny Alvin Watchador kasi hindi ko napipinto eh. Joy 18 Number 38. Number 39. Na thumbs up. Patamsa po ng premiere sa nakapin. The Apox, matagal na yun po from The Apox. Basta ako bro, share ko lang ang experience ko. Nasa inyo naman yun kung maniniwala kayo sa akin. Nasa inyo pa rin naman ang desisyon. Kaibigan si GTV pero siyempre at least hindi ka naman magsasabi ng mali, kaibigan, gabayan. Kaya siyempre susundin mo na rin. Para wala tayong maging aberya o wala tayong maging problema.
Sumunod na lang tayo. Wala namang mawawala. Alvin Watchador, Bigi Bigi. Joy 18 Channel, nag-drop ng bahay. Okay, CJ from the Apox. Sport Chicken, Kalimpang Dan, at tusok na rin sa premiere mo. Mga 33 ninja ko, tinapos ko lang 1 hour self pili host. Marami din itong nalalaman si kaibigan di Apox kaya kasi may laptop siya. Ako, cellphone lang po. Gaya nyo po pag may nagbenta sa akin second hand na laptop, baka bumili din tayo pag nakapag-ano tayo ng ating palay. Kahit medyo madamo. Alvin Watchador Vlog, nag-drop ng bahay. Pa-thumbs up naman po ng nakapin. Premiere lang po yan, premiere. Hi Alvin, thanks for support from your Sport Chicken. Yun, nagbabalik yan. Si Sport Chicken kahit foreigner. Joy 18 Channel, OTWCO from Ka-Eagles. Challenge, nag-drop ng bahay. Orly TV Channel, ang aking kaibigan. Good morning kaibigan Tunying from Orly TV Channel. Nandiyan naman kayo mag-primo. Salamat sa inyo mag-primo. At least nakaahon rin views ko dahil sa ninja ko from the Apox. Ay, okay. Si the Apox pala, pwede pala yung manood eh. Pero ang gamit mo di Apox, parehas din ng wifi. Parehas din ang gamit mong wifi pag nanonood ka ng video mo. Orly TV Channel, thumbs up dan sa guwapitong host from Orly TV Channel. Thank you, Maring Orly. Sa pag-ano mo sa akin, nagagwapuan ka sa akin. Mamaya niyan, lumaki yung gumanin yung tainga ko. Good morning sa kuya kong pogi. Yun, yan na, kuya kong pogi na naman daw. Saan ba yung Nasaan ba yung pogi na yon, mga kaibigan? Wala naman makita. Kaya kasi pag may nababasa po akong ganyan, tinatawanan po ako ng misis ko. Hindi ko alam kung bakit, pero kaya iwasan na po natin yung mga pogi-pogi na yan. Salamat po sa pag-pin host from Joy 18. Walang problema yan, challenge sa TW. Yun, nakalimutan ko tuloy gamitan si Ate Ima Channel. Mega love shoutout to all from Ima Channel TV. Joy 18 Channel, Kalimpang Dan, at tusok na rin sa premiere mo. Mega love shoutout po sa 14. Salamat po sa 22 thumbs up. Challenge dating dikit from Joy 18. Sport Chicken, nag-drop ng bahay. Thumbs up na po para sa gwapong host from Orly TV Channel. Eagles TV, Joy 18 Channel, thumbs up na sa premiere mo. Eagles TV, nag-drop ng bahay. Gusto ko sana i-share kung paano makuha agad ang 4K watts hour sa loob ng isang kaso. Nahiya ako, baka may masabi kayo sa akin na hindi maganda, ha ha ha. Oo, wag na. Sabay, pwede naman yan i-share, pero wag na, baka paano ka pa. Mapasama ka pa kaibigan CJ. Primo Alvin, nag-love shoutout from Orly TV Channel. Alvin Watchador, Dan Paul from Joy 18 Channel. GB22 TV, good morning. Idol, tamsak. Alvin Watchador, OTW sa'yo. Joy 18 Channel, ang drop ng bahay in Orly TV Channel. Palablab naman po in GB22. Good morning Idol from Maganda Bags. Joy 18 Channel, ha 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 from Joy 18 Channel, natawa. Orly TV Channel, nag-drop ng bahay, Joy 18. Ba't kaya natatawa si Joy 18? Mega love shoutout, Ate YP from Emma Channel TV. Kuya Orly, magandang sayo. Magandang umaga sayo siguro to. Sana all gwapo from Maganda Bags. Yan naman kayo mga gwapo-gwapo. Sabi nga ni Gagamrak TV, saan ba galing yung gwapo na yun? Gwapo ba sa pit? Sabi na ni Gagamrak. Saan ba nanggaling yung gwapo na yun? Nanggaling ba sa pit yun? O sa
Sa lubot na sinasabi ni Gagamrak. Naiintindihan ko yan eh. Titignan mo siya mga. Pupunta ko sa email. Ba? Orly TV channel. Dan Pulpak. Gwapo naman talaga host from Joy 18 channel. Huwag na kaya naman yung mga sinasabi niyo mga kaibigan. Baka mamaya na insecure yung misis ko kasi hindi lubot ng lubot ng pato daw. Doon daw nanggaling yung kapugian sa lubot ng pato. Pit ng pato. Sabi natin maganda bags. Sabi na nga ba eh. Boosting lang katapat, ha ha ha, para maganda bags. Oh, sa totoo lang yung boosting na yan, marami nag-alok sa akin yan. Boosting ng subscriber, boosting ng watch hour, pero hindi ko pinatulan. Ayaw ko kako niyan kasi gusto ko paghirapan yung ano ng YouTube. Ayaw ko ako ng boosting na yan. Mas maganda akong makamit ko yung pinaghihirapan ko kaysa makamit ko ng easy. Kasi ranas ko po yan sa aking pagtatanim ng palay, yun po ang experience ko. Mas gusto ko po maghirap. Dahil pag yung pagsasabog tanim po, pag spray, pag abono, may kalalabasan po yan na pag malaki na po yung palay ko, maganda po yung aking maaani. Kaya po hindi ko pinatulan yung boosting na yan. Yan po yung experience ko, yung pagsasaka ko. Di ko kailangan yung boosting na yan. Gusto ko maghirap. Dahil balang araw, yung pinaghihirapan ko, pag tubo ng aking palay, pag nakikita ko yung butil, masarap po sa pakiramdam. Upload ko po yun mamaya. Papasilip ko na po yung palay ko. Masisiyan po kayo dahil makikita nyo na po nagdidilaw na po yung butil. Ang haba po ng butil niya. Kaya wag po kayo maniwala sa boosting na yan. Nasa inyo din po yan, kung may pera kayo, pa-boosting kayo. Wag na natin kahiya, gwapo lalaki tayo. Wag magandang lalaki from Joy 18 channel. Wag magandang lalaki, yari tayo dun. Magandang dilag yun. Sport chicken yun, nag-drop ng bahay si Sport chicken. Lubot ng pato, sabi ni Maganda Bags. Premier from Sport chicken. Ito mapapalo to sa Sport chicken eh, baba ng bahay eh. Hindi siya proud sa iyo, idol, from Maganda Bags. Oo nga eh, baya mo siya. Full pack doon sa nakapin, kuya, from Ima Channel TV. Mega love shoutout, kaibigan, from Dom's Vlog. Salamat Dom's Vlog. Hindi na ako nakapag-stay kagabi. Anong oras na? Alas 12 na. Kaya nagpaalam na ako sa iyo, matutulog na ako. Kaya sorry kaibigan. Orly TV channel, hashtag Joy18TV, thumbs up. Dan na po, full pack from Orly TV channel. Yan, pasukli, nagbaba na ng bahay. Sa mga nagmamadali lang yan, idol, at walang time na mangisda or mag-live. Ay, ganun ba? Pero hindi ko pinatulan yun. Maganda, nag-enjoy pa ako sa pagbibideo eh, sa pagbablog. Kasi naisip ko yan eh, ngayon ko na naisip yan, yung hindi ako nag-boosting. Kasi kung nag-boosting pala ako, bawat upload ko, sa isang araw, baka walang 100 plus na manood. Kaya nagpapasalamat ako sa pinaghirapan ko yung aking subscriber. Kasi pag nag-upload ako, sa loob ng 24 hours, may 100 plus naman pong nanonood. Kaya yun po ang pinapasalamat ko sa aking paghihirap na hindi ako nag-boosting. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Thumbs-up na kaibigan from Dom's Vlog. Orly TV channel, nag-drop ng bahay in Alvin Watchador. Pabalik daw kay Eagles TV. Saan yung bahay ni Manny Alvin? Tipin ko naman si Manny Alvin.
Hindi ko pa ito napipin simula nun, nakakaya na eh. Baka sabihin ni Manay Alvin, ano ba naman tong kababayan ko, hindi ako maipinpin. Premiere kasi yung ano, pina-priority ko kasi madali lang tamasakan yung premiere. Kaya, pag minsan naman po, pakisabi naman po na pagpalit naman sa nakapin. Huwag po kayo mahiya. Eh, si Joy 18 nga, nakapin na, nagbababa pa. Kaya, di ba, huwag pong mahiyang magsabi ng papalit naman ng nakapin. Para pare-pares po tayo may pin. It's me, Prini, too. Hello, host Tanying. Thank you po, Ate Prini. Nakatulog na ako, alauna kaibigan, gising alas 3. Namili pa ng paninda from Dom's Vlog. Ay, ganoon. Sipag mo naman kaibigan Dom's Vlog. Mag-LS ka na rin ng araw, huwag ka mahiya. Ba't ka mahihiya? Anong dahilan para mahiya ka sa pag-LS mo? Wala ka namang ginagawa masama. Para makadagdag naman sa WhatsApp mo, kaibigan Dom's Vlog. Joy 18 channel, nag-drop ng bahay, maganda bags, tama ka. Lucky bahay, views 5. Diyan nga eh, nagganong ako din eh, lucky bahay. Sabi ko, laki-laki ng bahay nito. Tapos nag-live. 3 lang yung viewers. Eh kaya napaisip ako, baka nag-boosting ka ako to. Saka yung mga upload niya, yung mga nanonood, 20. Ilang araw na, kaya papasalamat ako dahil pinaghirapan ko tong aking subscriber na may nanonood po talaga. Oh, 5 minutes ang araw, sabi ni kaibigan CCTV. Tama ka, laki bahay, views 5, maganda bags. Maganda bags, nag-drop ng bahay. Joy 18 channel, nag-drop ng bahay, patamsa po, premiere, maraming salamat. Pababangan ng bahay mo man ni Alvin. Naunahan tuloy ka ni primo mo. GB22 TV, Kalimbang All. Sorry Ate Prini, nalimutan ko yung yung pampers jacket. Hello Austin Ying. Challenge nag-drop ng bahay. Tambay muna ako from Dom's Vlog. Okay, no problem Dom's Vlog. Salamat sa 23 thumbs up nyo. It's me, Prini too. Bigi-bigi with love and care emoticon. Sport Chicken, nag-drop ng bahay. Orly Channel, OTW from Eagles. Dana sa nakapin from Maganda Bags. Subukan ko ngayon kaibigan from Dom's Vlog. Sige kaibigan, huwag kang maya mag live. Wow, 5 minutes ang harang, ha from CGTV. Challenge nag-drop ng bahay, maganda bags, Dan full pack from Joy 18 channel. JB22 TV, Orly TV channel, Dan full pack po. Idol from JB22, Star GB na. GB na yata ito eh. Ay, si Francis M. Vlog pala. Idikit nyo sa ito, kaibigan GB22. Francis M. Vlog, 2. Excuse. Sa ito, di ba? Ididikit ko lang 2. Para makatulong naman, may 2 ka na agad na banana. Like number 10, 11. Yan, Kalimbang All na. Panoorin ko pa rin yung mo para katulong sa'yo kaibigan. At sa'yo naman ang 2 banana na yan. Hindi naman naka-stack lang dyan.
Ayun, sabi na eh. Tama sabi ni kaibigan si, huwag kayo mag-boosting na yan. Gawin ko sa boosting na yan. Happy Sunday po sa lahat from It's Me Prini. Ito. Tapos ka na po ba magsimbate, Prini? Sport Chicken, Dan Full Pack sa Premier from Joy 18 Channel. Early Channel, Dan Sayo from Ka-Eagles TV. Huwag na huwag kayong mag-boosting. Boosting na yan na. Sayang lang pera nyo dyan. Oo nga eh. GB22 TV, yes, Idol Tunying. Maraming salamat, Idol, from GB22 TV. Hashtag GB22 TV, thumbs up dan sa'yo na po. Full package from Manoy Orly TV channel. GB22, dan full pack. Ka-Eagles, GB22 TV, OTW. Salamat po sa 25 thumbs up nyo kay Tonying Maksam. Idol Orly TV, thank you po, Idol, from GB22 TV. Shh, ano na naman yan? Nag-aaway na naman kayo ha. Hello host from Gerald. Thank you very much, Harang. Joy 18 OTW Idol from GB22. Alvin Watchader Vlog, Bigi. Kakaantok pag minsan, no? Past 12 na ako natulog kagabi. Tapos maagang pumunta ng palayan. Kasi tinignan ko yung ating palay. Boosting subscriber, boosting watch hour, boosting views after terminate channel, after terminate. Oo nga eh. Orly TV channel, hashtag Ka-Eagles, thumbs up dan na po sir, 4-pack, full packs package. Pabalik po kay kaibigan Manny Orly TV channel. Hindi pa ako nakakapagpa sa mga nasabihan ko, natutulungan ko sa banana. Pasensya po, humingi po ako ng pasensya ulit sa inyo mga kaibigan dahil nadismaya po yung aking mga kaibigan na nagbibigay ng saging dahil nga sa nangyari sa akin na matagal akong nakapasok sa step 2, mahirap daw pala, sabi nila. Kaya nadismaya sila, di na lang kaya natin ituloy itong pag-YouTube natin. Kaya sabi ko naman, ngayong naaprubahan na ako, laban lang tayo. Kasi hindi may tamang panahon na ibibigay sa inyo talaga yung pinaghirapan natin. Kaya sabi ko, laban lang tayo. Basta ang ginagawa natin tama, walang panglalamang. Diretso lang po tayo. Ako po, sabihin ko po, hindi naman po ako nalalamang dahil pag may upload po kayo, pinupuntahan ko po. Kung hindi man po na ako nakapunta, pasensya po. Kasi hindi naman po lahat ng oras na andito tayo sa bahay. Pinursigilan ko po na mag-live lagi dahil inahabol ko nga po yung aking watch hour. Kaya binibilisan ko ang pagpunta sa palayan, magpakain ng mga manok ko doon na native. Pero tutuloy pa rin po namin yan pag okay na po sila. Kasi hindi pa po nag-PPM sa akin eh. May community rin po kasi kami na mga taga-ibang bansa na yung iba maliliit pang channel pero tumutulong din sa banana. Boosting views after terminate channel. Lakas makaharang host from Gerald. Patamsam naman po yung premiere ko. Patamsam nga po sa nakapin. May kisuin na ako, madali lang po mag-thumbs up. Yun, tapos na. Tapos na ba to?
Teka, tapusin ko yung ads. Ay, tapos na pala to kay Lens Kusin. Kay Lens Kusin na naman eh. Yun o, subscribe ko na rin sa ito, Gerald. Engine Rald. Yan, subscribe ko na rin. Tapos, like number 16 sa premiere mo, kaibigan. O, Kalimbang All. Saglit lang naman mag ano eh. Hindi na ako magbabakas, kaibigan. Ito pa, Gerald, isa. Like number 89 isa oh. Yung isa 17. Legit to kaibigan dahil tig-iisa lang. O tig-iisang account lang. Kulot channel itong isa. Tapos itong isa Anthony Max. Kaya baka maligaw sa'yo. Tandaan mo kulot channel at saka Anthony Max. Kaya ito yan. It's me, Brini, nag-drop ng bahay. Patamsap naman po sa nakapin, saglit lang. Gawa tayo plantation ng banana idol. Meron na ako doon sa aking kubo. Mag-harvest na naman niya ako eh. Malapit na uli ako mag-harvest ng aking saging. Ayun, nakapasok na from Gerald's. Tama yan, Manoy. Huwag tayo magmadali from Alvin Watchador Vlog. Oh, hintayin natin yung tamang oras na ibigay sa atin. Gemini Vlog, good morning host from Gemini. It's me friend ito, Sir Tonying. Nagdagdag po ako sa inyo kahapon channel ng ama ko po from It's Friday. Opo, may dumagdag po sa akin. 1,220 plus na po yun sa akin, may dumagdag po. Salamat po Ate Frenny. Thank you very much Ate Frenny. Ako ay nagpapaalam na host kasi papasok na ako sa duty ko. Maraming salamat po sa lahat from Kaigals TV. O sige, no problem Kaigals. Basta unahin natin ang trabaho natin. Pag may time lang tayo dito sa YouTube, saka tayo pumunta, saka tayo sumuporta. Ang pagsilip, pag thumbs up, napakalaking bagay na po niyan. Kaya salamat kaibigan Kaigals TV. Watching lang po kuya from Emma Channel TV. Salamat Manay Emma. Salamat host from Gerald. Add mo na ako idol para kung mag-live ako. Nandun si halay sa akin para matulungan ang maliit na banana. Add mo na ako idol para kung mag-live ako. Nandun na si mahalay sa akin para matulungan mo. Kita naka-add na kita sa lahat eh. Pati nga sa Facebook naka-add na kita eh. Sino ba yung mag-add sa'yo? Rowena Tiranya, bigi-bigi with loving care emoticon. It's me Frenny. Gerald, Dan, Tusok, Indicate. Pabalik naman daw po kay Ate It's Frenny to. Or TV channel, drop ng bahay. May premiere din ako host from It's Frenny to. Sige, palit po natin dito Ate Frenny. Kasunod po kay Gerald. Hello po from Gemini. JB22, Joy 18, Dan Sukli po idol. Salamat, it's me Prini from Gerald. Mega lang shoutout sa lahat. Premier po, mamaya patusok din po. Prini Vlogs. Sige, sugod na po sa nakabin. Sugod. Para mapalta na. Tapos na si Gerald, si Ate Prini. Pabalikan na uli, pabalikan na nung ay Gerald, si Ate Frenny para kaunti na lang yung mag-thumbs up mamaya ng premiere. Ate Rowena Tiranya, nagbigi-bigi with love and care emoticon. Yan, si Ate Rowena Tiranya may premiere din, magbalikan na po kayo. Habang hindi pa po nakapin. Para kaunti na lang po na ipin, kaunti na lang po yung itatamsakan natin ng premiere.
Silip-silipin niyo naman po yung ano, yung nagbababa ng ano, ng link. Dahil kung premiere po, madali lang pong tamsakan yan. Huwag na po nating hintayin na sabihin pa na, oh, pakilikitan si ganito. Kaya po tayo nandito sa live para magtulungan. Kaya huwag na po tayong matigasan pa ba? Pag may nag-drop po ng link, oh, ano na po? Tawag ito? Silipin niyo po. Eh kung premiere, di mas madali po pag premiere. It's me, free nito. Thumbs up na po sa premiere niyo from Gerald. Yun, tapos na rin. Kaibigan Tunying, nasa work ako ngayon. Sumilip ako sa LS mo. Support ba? From Early TV Channel. Salamat Manoy, salamat Manoy Early TV. Dan Subel, Trends and Bots. Hi my dear friend from Dan Subel. Thank you very much my friend Dan Subel for your coming to my LS. Early TV Channel and drop ng bahay. Kay Eagles TV, Dan Sukli po idol from GB22 TV. Naka-break lang ako ngayon from Early TV Channel. Sige Manoy, salamat abi Manoy. Hi everyone, my name is Dan from Dan Sobel. Please drop your link, my friend Dan Sobel. Mojik 6. Hello po host from Magic pala, Magic 6. Hello po host from Magic 6. Early TV Channel ang drop ng bahay. Sa group chat mo, para ang maliit na bahay sa group chat matulungan natin. Ay, okay. Okay, sorry naman. Sorry naman ating maganda bags. Magic 6, Biggie, Gerald, okay host from Gerald. Early TV Channel, OTW. Bibs D, The Explorer. Dantam sa coast. Yun, ito si The Explorer kanina. Kailan ko ba natin kitaan? Teka, isipin ko pa. May na yung memory ni host. May na eh. Basta, hindi pa ito natagal na malikitan si The Explorer. Dantam sa coast from Bibs D, Explorer. Maganda bags ng drop ng bahay and Early TV Channel. Sa mga may trabaho po, unahin po natin ang trabaho mga kaibigan. Ayaw nga pala, sa Team Organic. Bababa nga po ng bahay. Ate Bibs, The Explorer. Silipin ko lang, may didikit lang ako. Baka sakaling may padikit sa inyo. GP din dito, nag-drop ng bahay. Juliet de la Torre. Hello! Nandito na naman ang aking kaibigan na si Ate Juliet Manakpakan. Manggigising na naman ang kapitbahay. Pahing mani. Ate Juliet. May mani ka pa dyan, Ate Juliet? Merry Christmas and Happy New Year, Ate Juliet. Hello. Shout out. Idol ko to si Ate Juliet Manakpakan eh. Okay po, thank host, baba mi ng bahay. Hello, Saban, Mega love, shout out from Ate Juliet Manakpakan. Puntahan niyo po ang LS ni Ate Juliet Manakpakan, mag-enjoy po kayo. Hindi po kayo antukin. Pababa na po ng bahay, Ate Bibs D, Explorer. Masilip. Teka lang po, saglit lang po, saglit.
Jolito de la Torre, nag-drop ng bahay si Ate Juliet. Teka, dito na. Teka lang po muna. Ano yun? Indicate ko po ate Bibs Deed Explorer. Dalawa. Hindi po nakadikit. Manunod po muna ako ng video. Ito po, yung 8 minutes. Latest video niyo po, latest video. Itong ano ito? Geneva, Switzerland, short trip. Yan po, like 24, 25. Ayan po, piniplay ko po. Dalawa. Ito may harang. Dami na. Full pack plan, nag-iwan din ng bakas from Gerald from Orly TV channel. Nagluto ko kamutikyo from Ate Juliet. Pengem kamutikyo Ate Juliet. Hello sa lahat, hello, hello. Luto muna ako, breakfast, gising na alaga ko from Maganda Bags. Sige, sige. Okay lang. Salamat Ate Maganda Bags. Juliet De La Torre, bigi-bigi. Good morning, Tamsakdan from AC Ika channel. Juliet Manakpakan, bigi-bigi. Good morning, Tamsakdan from Leeds Cooking Vlogs. Thank you Ate Leeds Cooking. Hello po from Ate Lea Subion. Mega love shoutout po sa Subion family. Thanks host from Bibs Explorer. May jacket ka na po, AC Ika channel. Pangatlong dikit Ate Bibs The Explorer. Panoorin ko ulit yun, yung latest ha. Kalimbang all po lahat to. Yung kanina like 24, 25 ay 25-26 pala o pang 27 to. Panoorin ko po muna yung 8 minutes. Good morning, Tamsakdan from Ate Leeds Cooking. Lea Subion, hello po. Ay, si kaibigan na po pala yun. Ay, ito pala yung mga niya, mga ninja niya, na 33 ninja. Thank host from Bibs Explorer, Leeds Cooking Vlog. Mega love shoutout sa lahat from Leeds Cooking Vlog. Magic 6, support po host from Apox. Thank you na yung kaibigan Apox. Isa ka channel. Shhh! Pasok! Thank you po sa 32 thumbs up. Salamat po sa pag-thumbs up nyo kay Tunying. Ganda naman ng Switzerland, short trip. Yan po. Tatlo po yung pinapanood ko. Isa, dalawa, tatlo. Kaibigan The Explorer. Sunod kong ipi-play ito pala sa GB20 to, hindi pa yata nakaanto, hindi pa nakadikit tong isa na to. Delete mamaya. Pabalik naman Ate Bibs The Explorer kay GB22 TV.
May tao host, kaya tahol lang aso nyo. O dumating si dumating si Mrs. na malindi kasi. Gandang umaga kaibigan, harang pa. Saglit lang po, saglit. Bumili ka ng merinda ba kayo? Kain po tayo. Tupig. Gandang umaga kaibigan, harang pa. Magic 6, bigi-bigi. Alvin Watchador, it's me, Prini, Kalimbangdan. At tusok na rin sa premiere mo from Manay Alvin Watchador. Manay Alvin! Pag nag-uwi ako ng Lucena, magkikita tayo ah. Kukulabs tayo, pati kay kay sino ba tong isang vlogger dyan? Yung nasa nasa resto bar. Tayo po tayo tupig sa mga Ilocano po dyan na yung mainit pa na mahilig po sa ganitong kakanin na Pangasinan. Masarap po ito po ang ang delicacies na kakanin dito. Tupig kung tawagin tupig. Yan, matatapos na. Merienda po. Pabalik naman daw po Ate Freddy kay Manay Alvin Watchador. Hashtag G15 dito, thumbs up po OTW. Na po, may channel mo. OTW na po mi sa channel mo. Ami ata sa vlog, thumbs up dan ho. Para hashtag di Apox. Ika channel TV, bigi-bigi. Okay Manoy, para Alvin Watchador vlog. Baka malapit na ang mga uwi ng Lucena. Easy Ika channel, 02, bigi-bigi ulit. From the Apox. Masarap niyan, suman. Na balinghoy. Yung mga dito sa atin balinghoy, di ba? Dito naman sa Pangasinan, yung malagkit. Malagkit siya na yung may kulay ba? Pero pag kinain mo, sorry, nailuwa ko tuloy. Pag kinain mo nababanat. Ito ang kakanin dito na sikat. Masama yata ang salita kaibigan yung yayao. Bro, ako yayao muna at ako'y may tatapusin lang. Ganun yun. Yung yayao, pangit na salita yun, parang mamamatay na. Wag na, pero wag na. Magpapaalam muna. Ako'y magpapaalam muna at ako'y may atapusin lang. Dibitin dito, full pack dan, nag-iwan din ng bakas from Gerald. Sige kaibigan, CGTV, salamat sa pagpunta mo sa aking live stream. Haha, salitang Batanggen niyo yan eh. Oo nga eh. Yayaon. Hindi yayao. Ako yayaon muna at ako'y may
at ako'y may tatapusin laang. Ganun, Batanggen yun. May Batanggen nyo ako dito, si Ate Miralisa, Batanggen yun. Kaibigan si Jay, pag nag-ano ini si Ate Miralisa, pag Batanggen nyo yun natin. Batanggen yun eh. Diyan sa nakapil from Ami, utos sa vlog. Baba ng bahay mo ni Alvin Matchador. Huwag na pala. OTW Alvin Matchador from Gerald. Napatawa tuloy si kaibigan Gigi Vlogs. Salitang Batanggen yan. Hehehe from CGTV. Mega love shout out. Ami Utasa from Gigi Vlogs. Ala A from Gigi Vlogs. Idol Gerald, thank you po Idol from GB22 TV. Good luck sa lahat from CGTV. Si Meralisa, Batanggen niya yan from Gigi Vlogs. Oo nga, magaling magbatangas yun. Nahihirapan nga siya kaibigan ni Gigi Vlogs. Nahihirapan siya magtagalog. Pag nag-live, ulitin natin salitang Batanggenyo para mas maganda. Ayun, tapos na pala yung Sa iba na nakapunta Hindi ko naman kilala to. Hindi sa Kurando. Padikit naman sa nakapin kay Manny Alvin. Padikit bakas lang kuya, thank you. Ami utos ha. Titingnan kita ha. Ayan isa. Didikit ko sa'yo lahat yan. Dalawa. Para may tatlo ka na agad. Ayan tatlo. Nakita mo kaibigan? Ami utos ha. Didikit ko na ha. Full pack. Para makatulong. Like number 293031. Yun, kalimbang all na yan. Isa. Pangalawa. Nakalike na rin. And pangatlo. Para may tatlo ka na agad na banana bago ko umalis dito sa aking live stream. Ha. Tapusin ko. Mga ulirang ina, mega love shout out kaibigan mga ulirang ina. Kasamahan to ni Maring B. #Maring B. Sport Chicken and Drop ng Bahay. Ate Juliet Manakpakan, De La Torre. Bigi Alvin Watchador, full pack. Dan nag-iwan din ng bakas from Gerald. Thank you host, paayuda mo. Thank you host, paayuda mo. Ami Utasa vlog from Ami Utasa. Tatlo na agad yun para legit yan kasi tigi-isa yan, tigi-isa. Panoorin ko lang. Sarap ng kain mo ha. Ano ba yung kinakain mo? Let's eat. Tweak. Pangkain ng Pinoy. Hi, quick. Tweak nakalagay eh. Tweak. Gerald.
And Sport Chicken, nag-wrap ng bahay sa premiere. Patamsak naman ang premiere ni Sport Chicken, mabait yan, foreigner. TCE ka channel, Bigi Bigi. Bibs Deployer, Kalimbang All from Alvin Watchador. Kuya Tonin sa tamsak po. From Ice Mix TV Vlog. Ice Mix, dikit ko may didikit ako sa'yo mamaya, 3. Parang hindi pa nakadikit. Kain po tayo ng ano? Tupig. Bagong luto, mainit-init pa. Kumakalaw na po yung tiyan ko eh. Ano? Malagkit siya, malagkit. Salamat sa pagpunta. Kasin Ice Mix TV Vlog. From Puderan, Albay. Orly TV channel, Astag Gerald, Tamsakdan po. Sir, full pack. Juliet De La Torre, Bigi Bigi. David C. Ployer. Alvin Watchador Vlog. Thank you bro. OTW namin sa'yo. From Bibits The Explorer. Ramil Sarilla, OTW. Bibs Explorer, Hashtag GB22, Dan Pulpak, sa bahay nyo sis, from Bibs Explorer. Easy ka channel, Bigi Bigi, Hashtag di apok siya na to. Gerald, Kalimbang Dan, at tusok ka na rin sa premiere mo, from Alvin Watchador. Mega love shoutout at Rina Villarmino TV channel, Bigi Bigi. Orly TV, tapos na! Kami utasa. Tinanong ko nga itong kay Ice Mix. Dikit na pala Ice Mix oh. Meron pa dito hindi eh. Tapos na rin oh. Ami. Oh, panoorin ko Ice Mix. Isa lang pa lang hindi nakadikit. Sorry. Dikit ko na. Like number 7. Like number 8. Like number 8. At like number 9. Tatlong like na yan. Ito pa isa oh. Nakatutok lang sa akin. Walang ano yan, walang account. Bali, anim na pang ayun daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Napagawa ko pa yung totoong pang ayuda. Mga mamaya. Lalagyan natin yun ng kahit siyam lang na siyam lang na pang ayuda. Like number 35 host for mga Terina Villarmino TV channel. Dami cellphone, yan naman, iyayamanin ako ito niyo. Ice Mix, ang drop ng bahay, aming uta sa vlog, Kalimbang All, from Manay Alvin Watchador. Ayos ako ito niyo, from Ice Mix TV vlog. Aming uta sa Pulpakdan, nag-iwan din ng bakas. Napunta ako dun. Sorry. Hello po idol, good morning.
Tambay muna ako sa LS from Francis Membrave. Thank you kaibigan Francis Membrave. Salamat sa pagtambay mo kay Tunying. Ami utas sa vlog, Dan Orly TV channel. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Pakikita naman po si Manny Orly. Ami utasa. NEC ka channel, pakidikitan po. Magdigitan po tayo, magdigitan. Salamat sa like, thumbs up 36. Ito ba yung favorite ni YouTube o saging? Favorite din po ni Ice Mix. Tapos na Ice Mix. Matatapos na rin. Big 36 from Francis Membrave. Tayo po tayo, may drill pa. Big Like 37 from Francis Membrave. O tama nga, 37 na. Congrats from Ate Lani Soriano. Salamat Ate Lani. May harang na from Ate Lani Soriano. May love shout out. Orly TV channel. Hashtag aming utas sa vlog. Thumbs up na po ma'am, full package from Orly TV channel. Sarap yan tupig from Lani Soriano. O nga po, may dalawa po. Tupig. May naubos na rin akong dalawa. Itong delicacies dito sa Pangasinan. Namalingki po kayo si Mrs. Bumili, mainit-init pa oh. Francis Membrave nag-drop ng bahay in Manny Orly TV channel. Dikitan po, dikitan. Yung tapos na ice. Jealous Guy Vlog number 11, do it. Ba? Panoorin ko pa rin yung do it niya. Guwapo yung ka-do it niya. Francis Membrave OTW from Gerald. Ano ba, tupig or tupig? Tupig po, tupig. J, tubig, ay tupig. Yun. Dan Easy Ika from Ami Uta sa vlog. Orly TV channel, hashtag Ami Uta sa vlog. Tamsakdan po. Tamsakdan na po, full package. Pabalik naman, kaibigan Ami Utasa, nag-drop ng bahay si Manny Orly. Okay, from Ate Lani Soriano, hashtag Wilson Torlao. May grab shout out po sa $7 million in my house at salamat po sa 38 thumbs up. Host Dan Bakas sa nakapin. May reload. Parang atin dyan, ito managpakan. Bay mo na Katunying, magpalingki ako from Ate Lani Soriano. Sige po Ate Lani, salamat. Salamat po. Salamat sa pagsilip, sa pag-thumbs up.
Francis Membrave, nag-drop ng bahay. Ami utas sa vlog. Dan Francis. Dan daw kaibigan Francis Membrave. May love shoutout po sa 8 million dollar my house. Dito niyo maksam. Kailangan ko na talaga may pagawa yung ating pangayuda. May ulirang ina, nag-drop ng bahay. Tingnan ko siya, may ulirang ina. Mga ulirang ina. Ayan, may isa pa pala ako dito, oh. Hindi ko na idikit kahapon. Dikit ko na kaibigan, mga ulirang ina. Dami na agad yung biso, 178, 2 days. Like 179. Kalimbang all, kaibigan. Mga ulirang ina. Panoorin ko lang ha. Sila naman 1 minute and 24 seconds. Gerald Francis Membrane, pulpakdan, nag-iwan ng bakas. Pabalik. Nagbaba po ng bahay si Gerald. Pabalik naman po kaibigan Francis Membrane. Francis Membrane, kalimbang all from Alvin Watchador. Thank you po sa 38 thumbs up. Yung malapit na. Ay, thank you very much. Thank you Lord. Idol Alvin, thank you po Idol from GB22 TV. Yun, tapos na. May harang. Yun, may harang na agad siya, oh, kahit ano pa lang siya, oh. 420 to. Ano na po kasi ngayon, pag lampas ka na ng 1K tapos hindi ka pa monetize, may ads na po. Tapos pag ang download nyo naman po ay may views ng 100 plus na, may ads na rin po yan. Dan, mga ulurang ina from Ami Utasa Vlog. Wait lang mga idol from Francis Membrane. Insensitive cover by Mix from Ice Mix TV Vlog. Like number 10 Ice. Tapusin ko ulit, pangatlo ko ng video to sa'yo ha. Para wala ka masabi, baka sabi mo, di kita pinupuntahan. Baba ka bahay mo po, from mga ulirang ina. To Ami Uta sa vlog. Mga ulirang ina, kalimbang all. Yan, pabalik sa nakapin. Pabalik mga ulirang ina sa nakapin kay Manny Alvin Watchador Vlog. Bigyan may grab shoutout po sa 12 million dollar may house nito Ning. Mga ulirang ina, hashtag Francis, hashtag Ami, baba po kayo ng bahay. Baba daw po yung bahay, kaibigan Francis Membrane and Ami Utasa. Mabili mga ulirang ina para mabaltakan. Idol Francis M, shoutout po, Idol. Dan, dinigit ko na ito Idol from GB20.tv. Dan Francis, baka sa Kisame.
From Juliet 12 Dilatory. Hashtag Juliet Manakpakan. Dana po pala kay Alvin Watchador from mga ulirang ina. Juliet 12 Dilatory, Bigi Bigi, Francis Membrave. Dan po, Gerald from Francis Membrave. Ami Utasa Vlog, nag-drop ng bahay. Padikit bakas lang, thanks from Ami Utasa. Magic 6, Bigi Bigi. Tamsak Dan Host from G Bunuan Vlog. Babangan ng bahay, Ate G Bunuan. Thank you, suyo. Pasuyo po na madikitan. At nang madikitan ko din. Pasuyo po, Ate G Bunuan. Nakikisuyo. Juliet 12 Dilatory, hashtag Juliet Manakpakan. Nag-drop ng bahay. And Orly TV channel, Magic 6. The Apox here, the Apox here po host. Okay, thank you kaibigan The Apox. Salamat sa pag-tambay mo rin sa akin. Palitan na kita Manoy ha. Iping ko lang tong si kaibigan G Bunuan. Pakidikit naman kaibigan The Apox sa nakapin. Manoy Orly TV channel, pakadikit po. Ate Juliet, pakadikit po sa nakapin. Pakadikit na pala to. Pakidikit po sa nakapin kay Ate G Bunuan. Para malagdagan naman po yung kanyang banana. Ay, nakadikit na pala oh. Play ko lang, play. Like ko na lang, like. O, nakalike na po lahat, Ate G. Panoorin ko lang. Ito ang hindi pa, isa. Nasa harang tayo, nasa harang. Tapusin natin yung harang na yan. Oo naman po, from Magic 6. Hashtag The Apox. Magbakas po kayo ha. Pakibalikan po, yung mga nagbakas po sa inyo, pakibalikan naman. Ate G, pakibalikan kung may magbakas po. Ami Utasa Vlog, Dan G from Ami Utasa. OTW po G from Magic 6, hashtag The Apox. Gerald, nag-drop ng bahay. G Bunuan Vlog, salamat. Mag-comment kayo ng naayon sa video, salamat from G Bunuan. Hello sir, from Manoy Florencio Mungkawe. Juliet 12 Dilatory, Kalimbang All from Manay Alvin Watchador. Dami mo gamit host from G Bunuan Vlog. May isa pa nga oh. Bali 6 itong nandito, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya yung mga nagpapaplay po sa akin, kahit di ko po pinapakitang piniplay ko sila, piniplay ko po yung mga yan. Palit-palitan lang po, palit-palitan. Mga ulirang ina, hashtag kami baba kabahay mo. Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay, Ami Utasa Vlog. Nagbaba na ako mga ulirang ina, sa taas pa. Oh, backread ka lang ng kaunti, kaibigan mga ulirang una. Phil Hong Kong, Bigi Bigi. Juliet, Gerald, G Bunuan, OTW. Florencio Mungkawe, 3 video mo play ko sir, from Florencio Mungkawe. Good morning Manoy, Demon Slide shows, Demon Charge, Philippine Hong Kong. Like number 40 from Philippine Hong Kong. Bigi Bigi. Sana all host.
Sana all host. Pahirap po kasi. Sira na phone ko. Isa gamit ko. From aming utas sa vlog. Silipin nga kita aming utas ha. Hindi naman pwede. Malayo naman tayo kaibigan aming utas ha. Mahaba pala yun. 14 minutes pa. Ito nga pala yung 14 minutes. Pero walang problema yan. Okay na yung ads mo, Manoy, from Demon Charge. Okay na, Manoy, naayos ko na rin sa wakas sa tulong ng ating mga kaibigan dyan. Naanyan po yung ating mga kaibigan na tumulong sa atin. Na kahit nag-error, at least tumulong pa rin sila. Francis Membrane, Dan Idol Alvin Watchander Vlog. Nanood muna ako para hindi malagas. Ano yun? 40? 4 or 5 minutes pala. Francis Membrane, nag-drop ng bahay. Florence Bungawe, Tamsak House. G. Bunuan Vlog, Kalimbang All from Alvin Watchander Vlog. Mga ulirang ina, Dan po, hashtag Ami. Alvin Watchander Vlog, nag-drop ng bahay, pabalik naman daw po. Ate G. Phil Hong Kong, Bigi Bigi. G. Bunuan Vlog, ako host. Tatlo rin si Pico, pero di ko makapasok sa wifi nila. Ay, oh, may sira yun. Sa ano yun, sa yung ID niya. Kumbaga pag pag sa iPhone, sa Apple ID niya. Phil Hong Kong, nag-drop ng bahay. Four minutes lang muna panoorin ko, Ate G, 4 minutes. Tingnan ko lang to si Phil Hong Kong. Ito lang isa. Yung malito pala bahay ni Phil Hong Kong, dapat palang ito. Pagkadikita naman po sa nakapit, palitan mo lang kita, Ate G, ah. Bata pa yung bahay niyo, 16 pa lang, 16 subscriber. Ito po ang ating dapat tulungan, yung mga ganito kaliliit. Pilong ko, ano ko na sa ito. Kaibigan, idikit ko na. Kaibigan Diapok, pwede po bang tulungan natin yung nakapin? Kasi kakapanganak pa lang. Kahit 5 banana lang kung sakali. Kaibigan Diapok. Teka lang, Ate Gia, anuin ko muna ito. Naka-ads ka, nasa ads. Teka lang, saglit lang. Mamaya ko panoorin niya lahat, Ate Gia. I-play ko yan. Ano lang natin tong Demon Charge. Mano yung Demon Charge? Padikit naman dyan sa nakapin. Panganak pa lang. Para makatulong naman tayo sa kanila, yung mga banana nyo dyan, pakidikit naman. Manny Florencio, baka pwedeng maidikit natin sa nakapin yung ating mga banana. Ayan, 17 pa lang siya, pang 18 lang pa lang itong sa akin, 16 kanina. Dalawa yung naidikit ko. Mixi lang yung video niya, yung mangga. Mangos My Parents Farm. So, nandito ko sa dalawa, sa minggo mo, sa latest video. Kaibigang Phil Hong Kong. At sana dito Ninja.
Palipad house from Ami Utasa Vlog. Oh, sige kung magpapalipad ka di, thank you very much. Nanood muna kayo ng 3 to 4 minutes para hindi malagas. Ganun ako magbigay from Francis Membrave, yung tama yon. Dan Puji from Magic 6. Magic 6, nag-drop ng bahay, pabalik naman po Ate G. In Manay Florencio Mungkawe. Reyna Villar Mila TV, bigi-bigi with loving care emoticon. Salamat sa lahat ng pumunta sa bahay ko. Oo, puntahan ko kayo lahat maya. From Jibunuan. Ate Reyna Villar din ng TV channel, nag-drop ng bahay. And bigi-bigi. Okay lang yan house, from Jibunuan Vlog. Dan Pulpak sa nakapin from Magic 6. Hashtag the Apox. Magic 6, nag-drop ng bahay. Sige po, OTW from Magic 6. Yan, bibigyan ka na, Phil Hong Kong. Kahit 5 lang, bibigyan ka niya ni Diapox. Demon Charge, pakibigay nga ng banana, pakisuyo naman. Tulungan din natin yung nakapin, kasi napakabata pa. 18 pa lang yung niya, 2 pa lang nabibigay ko. Pangatlo pa lang to. Skip ko muna Ate Gia. Yun, 22 na. Pa 23 to, pa 23. Kahit maka-grade, kahit maka 30 man lang siya. Kahit maka 30 lang, okay na yun. At least nagkaroon siya ng 14, 40 na banana. Jibunuan full pack na, nag-iwan ng bakas from Gerald. Demon Charge Slideshows, nag-drop ng bahay. Phil Hong Kong OTW from Gerald. Dan Regina from Ami Utasa Vlog. Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay. Sige Manoy, bigyan ko 8 banana ang nakapin. Yo, thank you. Thank you kaibigan Demon Charge Slideshows. At saka kaya nata Jibunuan, kung gusto mong bigyan, bigyan mo rin. Sa mga gusto lang po Phil Hong Kong, Kalimbang All from Alvin Watchador. Dahil sa nakapin from Ami Utasa. Mag-mention po, nabalikan kayo ni Phil Hong Kong para alam nila. Sabihin niyo po na nakadikit na kayo para mabasa ko. Alvin Watchador, nag-drop ng bahay, pabalik naman daw po, kaibigan Phil Hong Kong. Tusok na po, Phil Hong Kong, pabalik po from Manay Florencio Mungkawe. Francis Membrave, GB22 TV, dana po, full pack po from Francis Membrave. Yun, nag-drop ng bahay si Francis Membrave. Juliet 12 de la Torres, tag Juliet Manakpakan, bigi-bigi. Demon Charge Slideshow, sige Manoy, from Demon Charge. Salamat Manoy, salamat. Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay, Juliet 12 de la Torres, bigi-bigi. Phil Hong Kong, Paul Pacdan, nag-iwan din ng bakas from Gerald. Alvin Watchador Vlog, dana po, bro. Full pack sa bahay mo from Vivids the Explorer. Mega love shoutout po sa $14 million in my house ni Tonying. Yun, tapos na kaibigan. Phil Hong Kong, tapos na. Nandito na tayo sa live ng ibang channel. Saan nakakapunta. Phil Hong Kong, full pack. Dan, nag-iwan din ng bakas from Gerald. Alvin Watchador Vlog, dan na po bro. Full package sa bahay mo. Mega love shoutout sa aking brother. Mega love shoutout Juliet De La Torre from Kajuni TV. Thumbs up bro from Kajuni TV. Salamat bro. Dan Demon Charge from Ami Utasa Vlog. Mga ulirang ina, dan na po sa nakapin from mga ulirang ina.
Nandiyan ka pa ba, Pilongkong? Okay, ano na, marami na bumalik sa'yo. Yan, o, 32 ka na, kaibigan Pilongkong. Yung 16 mo, naging, ano na, 2 times na. 16 plus 16 equals 32. 32 na. May 16 ka ng bananang nakuha dito sa aking live stream sa tulong ng aking mga kaibigan. Yan, si Kajimi TV, baka gusto rin dikitan yung nakapin. Bata pa. Okay na Manay, 32 na siya, 32. Salamat Manay Demon Charge, slideshows, and Manay Florencio. Daming bisita ni host from Kajimi TV. Okay, may ano nga tayo, may 14. Tapos na pala to. Kung saan napupunta eh. Okay naman eh, from Demon's Charge Slideshows. Host, gawin muna ako, tigil na ulan from Manay Florencio mong kami. Salamat sa mga dumikit sa nakapin kay Phil Hong Kong. Dan baka sa nakapin host, Phil Hong Kong from Jolly 12 de la Torre. Nag-drop ng bahay at saka si Francis Membrane. Ginawa niya Ate Juliet. Dikit ko lang kasi Ate Juliet oh. Isa. Laki na ng bahay ni Ate Juliet oh. Road to 25. Mukbang takaw. Dito tayo sa mukbang takaw ni Ate Juliet. Mukbang ay takway pala. Kala ko takaw. Like number 21. Ate Juliet. Mukbang takway na may tuno. Yummy! Match! Panoorin ko lang. Alvin Machador Vlog, oh, nag-drop ng bahay bigi-bigi. Salamat din po, Florencio Mongkawe. Mga ulirang ina, full pack, na nag-iwan din ng bakas. Ingat po sa paggagala. From Gerald. Florencio Mongkawe, nag-drop ng bahay, pabalik naman po sa mga dumikit. Sa mga dinikitan ni Manny Florencio, pakibalikan naman po. Juliet 12, OTW from Gerald. Dan Juliet 12 from Ami Utasa Vlog. Ami Utasa, Dan na from Demon's Side, Demon's Charge Slideshows. Yun, nag-drop ng bahay si Demon Charge. Pakibalikan naman. Kaibigan Ami Utasa. Mega love shoutout. Kaibigan Fulgen Bailosis. Thumbs up po, Kuya Idol. From Fulgen Bailosis. Salamat po sa 44 thumbs up ni Tunying, kay Tunying. Salamat Demon Charge. Sana makagraduate na ako sa 500. Ano ba yung mag-Demon Charge? Wala kasing kaibigan ko eh. Katorse na lang pala, 14.
Nandiyan ka ba, Idol Liapox? Wala na akong may dikit kaya ano eh. Kay Demon Charge. Kadikit na lahat eh. Oh. Tapos na. Mukbang ni Ate Juliet. Wala na kaibigan eh. Wala yung kaibigan ko kasi. Padikit naman po sa nakapin. Matalungin po sa banana yan. Teka lang po kaibigan, i-ano ko lang si Demon Charge. Padikit na po sa nakapin. Yan, sa nakapin po tayo. Jolly Dilatore. Hello, dati friend, Orly TV channel. Wow, astig drive. Paul Jan Belos, nag-drop ng bahay. Dana po kay Juliet 12 Dilatore from mga ulirang ina. Vivids Explorer. Bigi. Host, dili madungog. Imot, tingog. Ha ha ha. Di mo marinig? Lakas-lakas na ng boses ko, Ate Juliet eh. Lakas na ng boses ko. OTW Paul. Dana po ako, full pack. Ate Juliet from Francis Membrave. Baba ka bahay mo po, hashtag Gerald from mga ulirang ina. Francis Membrave, nag-drop ng bahay. Fuljan Bailoses. S.O. Hami. S.O. Si Ami ba to? Si Ami Jimenez ba to? Ice Mix TV Vlog, nag-drop ng bahay. Team Pring, papromote dul. Sige, baba ka ng bahay, kaibigan Team Pring. Host, pamindi please, ano yun? Gerald, Juliet 22, full pack dan, nag-iwan din po ng bakas. Juliet 12 Dilatore, nag-drop ng bahay. Dan Paul from Ami Uta sa vlog. Demo.tw from Gerald. Team Pring Idol, promote po. Sige, baba ka ng bahay mo, Team Pring. Iwan po lang bakas, yung didikit sa akin, babalikan ko po from Vivids Explorer. Narinig man, ang lakas pa nga from Francis Membrave. Mega love shoutout kaibigan Rodrigo Santos. Okay Paul Ami from Paul Jan Bailosis. Francis Membrave, nag-drop ng bahay. Hello kapatid, kumusta? Thumbs up from Rodrigo Santos. Baba ng bahay mo, Pring, Team Pring. Paano tayo po-promote kung hindi ka nagbaba ng bahay? Full pack dan sa nakapin, host from Gerald. Salamat sa pagpin from Demon Charge Slideshows. No problem. Yan, Gerald, nag-drop ng bahay. Salamat po sa pagpin from Demon Slide. Alvin Watchader Vlog, bigi-bigi with love and gear emoticon. Padikita na naman po siya, no, Team Pring. Ami Uta sa vlog, OTW Team Pring. O, Team Pring, idikit siya, o. Isa. Panoorin ko lang latest video mo. Bukid nun is the best. Like number 4.
pa isa oh. Panuorin ko lang yung video mo. Yan, idikit ko na oh. Kalimbang all na yan. Like number 7 tong isa. Dikit ko na rin oh. Tatlong inayuda ko sa'yo kaibigan, team frame. Like number 8 yung isa. Yun, tapos na. Nalit lang yung video niya kasi oh. 1 minute and 17 seconds. Team Pring, nag-drop ng bahay. OTW Pring from aming utas sa vlog. Team Pring OTW from Gerald. Rodrigo Santos, nag-drop ng bahay. Francis Mimbreg, nag-drop ng bahay. Dan Paul Jan Bacas from Juliet 12 Banakpakan. Rodrigo Santos, hashtag Francis Mimbreg, OTW. Hello, shout out. Hello. Merry Christmas. Happy New Year from Ate Juliet Manakpakan. Dan Team Pring from aming utas sa vlog. Rodrigo Santos, hashtag Francis Mimbrave, Dan. Pabalik from Rodrigo Santos. Team Pring, full pack Dan, nag-iwan din ng bakas. Dan na po kay hashtag Gerald, tamsak Dan sa premiere from mga ulirang ina. Rodrigo Santos, Dan Digit, pabalik na lang po. Team Pring, Kalimbang All from Manay Alvin Watchador Vlog. Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay. Salamat po from Gerald Alvin Watchador, nag-drop ng bahay. Kumusta na host? Daan lang, not feeling well. Masakit ulo from Yellow 21 TV Green. Okay lang. Salamat sa sa pagdaan, kaibigan Yellow 21 TV Green. Demon Blink. Nastas po yung kaya no? Demon's Charge slideshow. Kaibigan Rodrigo Santos, nasa taas nakapin yung kay Demon Charge. Dan Bacas na nakapin, dati friend from Juliet 12 Dilatoria, hashtag Juliet Manakpakan. Tapos na, nasa English na naman. Dan Bacas na nakapin dati from Ate Juliet Dilatoria, hashtag Juliet Manakpakan. Rodrigo Santos, nag-drop ng bahay. Gerald, host, prepare lang ako sa premiere ko. Sige Gerald, sige. Thank you Gerald, thank you very much. Demon Charge slideshows, nag-drop ng bahay. Yan yung hinahanap mo. Dan Rodrigo Santos from aming utasa. Ate Grace Laurenti Channel, Biggie. Demon OTW from Rodrigo Santos. Ami Link Princess from Rodrigo Santos.
Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay. Salamat po, Rodrigo Santos from Demon Charge Slideshows. Team Pring, God bless Dol, full pack from Team Pring. Rodrigo Santos, thumbs up Dan. Rodrigo Santos, Demon Dan. Alvin Link Idol from Rodrigo Santos. Mani Alvin, link mo daw po. Dan Bagas Rodrigo Santos, solo versus squad. From Ate Juliet 12 de la Torre, hashtag Juliet Manakpakan. Yan, Rodrigo, nag-drop na ng bahay si Manny Alvin Watchador. Pakibalikan naman. Francis Membrig. Dana po Rodrigo Santos from Francis Membrig. Salamat. Biggie Biggie from Juliet Manakpakan. Mga ulirang ina, Dan Dikit, pabalik na lang po from Demon's Charge sa taas. Pabalik po kay Demon Charge yung ano. Nasa taas po yung link niya. Juliet 12 de la Torre, nag-drop ng bahay. Bigi-bigi pala. With love and care emoticon. Link guys, OTW all from Rodrigo Santos. Alvin OTW, Ami Uta sa vlog. Dan Juliet de la Torre. Mega love shoutout po sa $14 million in my house. Pa-like naman po sa aking live stream kasi hindi pa nakakapag-like. Rodrigo Santos, dana po from Francis Membrig. Alvin Watchender Vlog, Dan from Rodrigo Santos. Francis Membrave, nag-drop ng bahay. Babes D, Explorer, Francis Membrave, Dan na po bro, full pack sa bahay mo. Francis, thank you from Rodrigo Santos. Rodrigo Santos, hinahanap si Ma'am Juliet Manakpakan. Mega love shoutout po sa $15 million in my house. Salamat po sa inyong pagpunta sa aking live stream. Kaya ito niyo magsam. Excuse lang po, iinom lang po ako, inom. Babes the Explorer, Francis Membrave, Dan po bro, full pack sa bahay mo. Thank you from Rodrigo Santos, Francis, thank you. Alvin Watchador, Bigi. Juliet, Dan Ganda from Rodrigo Santos. Dan na po hashtag Demon Charge Slideshows from mga ulirang ina. Salamat po ulirang ina. Yun, mega love shoutout po sa aking bagong kaibigan. Kay Mangyan sa Brunei, Tamsak Idol from Mangyan sa Brunei. Kanino ko lang po nakalikitan to, kay kaibigan Ori Official.
Naniniwala po ba kayo dun sa ano? Pag binalikan agad is malalagas. Ba dito kanina si Mangyan sa Brunei. Kanina lang kami nagdikitan nito, nagbalikan agad. Pero nandito na sa akin Kaya wag po kayo maniniwala dun sa babalikan ko bukas para baka malagas. Ang sikreto po para hindi malagas, panoorin niyo po ng tapos ang video at mag-comment po kayo ng tama. Yung ayon po sa napanood yung video, yun po hindi malalagas yun. Pero yung sinasabi pong magsasalubong, yung magbabalikan agad malalagas, huwag po kayo maniwala doon. Malalagas po yun pag hindi tama yung inyong comment. At ang gawa nyo is pindot lang. Yun ang talaga malalagas. Sino mo sa akin nandito na agad si Mangyan sa Brunei. Binalikan ko agad to kanina. O ba't di ako nalagas? Team Pring, nag-drop ng bahay. Rodrigo Santos. Nag-drop ng bahay. Team Pring, dan dikit, pabalik na lang. Team Pring, dan na po, para mga ulirang ina. Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay. Team Pring. Dol, naniniwala ka ba sa paangat program? Hindi na naniniwala sa paangat na yan? Maniniwala ko didikit. Pero mamaya lagas lahat yan, may dala pa yan. Maniniwala ako sa paangat. Yung hindi dan pulpak Yung nagko-comment na dan pulpak, pasukli. Hindi ako maniniwala diyan. Hindi ko naman sinisiraan yung mga nagpapaangat Sa totoo sa nagpapaangat, pagpasok mo, marami talagang papasok. Aangat talaga yung channel mo. Pero kinabukasan, mayang hapon, lagas din lahat yan. Kasi hindi naman nagme-message ng di ba, magdadrop pa ng link mo. Pag drop mo ng link mo, pagkabukas nila, susubscribe ka lang subscribe, tapos bell all, like, balik na ulit. Di ba ganun sa paangat? Nung namambaba na ako, pumasok ako yung sa paangat na yan, ilang beses lang. Pero sabi ko, bakit kaya ganito? Yung nabanana ko kahapon, lagas din. Pero mo, ilang oras ako nag-stay. 5 oras ako nag-stay. Marami nga pumasok. Pero kinabukasan, lagas agad. Pero pag dito, sa mga maliliit, basta magbakas ka lang, mag-comment ka ng tama. Ito, example ko si Mangyan sa Brunei. Kung nandiyan pa si Mangyan sa Brunei, kanina ko lang dinikitan to, kanina ko binalikan. Balikan na po kita agad. Tingnan mo, nandito. Ba't di ako nalagas? Kasi tama yung pag ko sa kanya. Pinanood ko mabuti yung video niya. Kung ano napanood ko, yun ang minessage ko, yun ang binakas ko sa kanya. Yan ang tama mga kaibigan, kaya huwag kayo maniwala balikan ko po kayo mamaya. Ay, naku. Mas maganda, balikan na agad ngayon. At hintayin pang babaya. Albino Matsador Vlog, bigi-bigi. Mangyan sa Brunei, marami kasi nagmamadali sa pagdikit, kaya nasasayang lang. O yan, nandiyan si Mangyan sa Brunei. Kanina ko lang dinikitan yan. Pero
tanungin sa kanya kung tama yung bakas ko. Kaya nandito siya ngayon. Ganyan po ako magbakas. Sulit at sulit. Kaya hindi nalalagpas. Huwag po kayo magmamadali kasi. Nagmamadali kayo, di wala rin. Kakamadali nyo o natapon lang yung ano nyo, pagod nyo. Salamat sa advice, idol, from Team Pring. Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay. Tama nga, idol, from Team Pring. Maraming nag-unsub po eh. Dol, bukas ko ng ninja. Pahinga ko muna to. Simen ko. O sige. Okay lang naman yan, basta mag-clear list ka. Paglabas mo dito sa aking live stream, mag-clear list ka na, clear history. Kung alam mo mag-clear history kung alam mo mag-clear list, clear history. Kalimutan ko siya ito, Gravity Gonzales. Francis Membrave, totoo yan idol. Ako, manood talaga ako ng 4 to 5 minutes at mag-comment. O mag-comment po kasi kayo. Huwag sabihin nanood na kayo, hindi na kayo magko-comment. Eh di sayang lang. Morning kapatid from Gravity Gonzales. Ako nga idol, tinapos ko ang video bago may mag-subscribe from Bibs Explorer. Kapi tayo from Gravity Gonzales. Oo nga, mas maganda yung nanonood talaga. Ang pag-subscribe ko, ituro ko po sa inyo dahil yun ang pag-subscribe ko Pag halimbawa ito pong ito si mga ulirang ina. Pag pinindot ko yan, subscribe ko na agad yan. Pagkabukas ko, halimbawa, pagkabukas ko yan, isusubscribe ko na agad yan, tapos kalimbang all. Tapos like. Pagka-like ko, panoorin ko yung video niya. Pagkatapos ko mapanood yung video niya, saka ako magko-comment. Ganyan pa ako magdikit. Inuuna ko po yung subscribe, kalimbang all, tapos like. Sunod, panunurin ko na. Pagkatapos kong panuorin, saka ako magko-comment. Ganyan po ang style ng aking pakikipagdikitan. Kapi tayo from Ate Gravity Gonzales. Harang from Mamabit Support. Tamsak host from Mamabit Support. Sayang lang ang oras nyo sa paangat program from Team Pring. Oh, dito na kayo sa maliliit, at least meron sure. O, nakailang ka Pring ngayon? Nakailang ka ng banana? Tinan mo yung banana mo kung nakailang ka na. Makasampu ka lang sa isang araw. Napakaswerte na nun. At least organic. Organic na lumikit sa'yo. Tinan mo kung nakailang ka na. At least ulit yan, hindi mababaklas yan. Hello host, Dan po. Flooring Simongkawe, repair, flooring. Rina Villarmino, jacket. And Biggie, maularang ina. Biggie with loving garing moticon. Watching ads from Rina Villarmino. Yung iba medyo nagmamadali. Hindi nila alam kung ano ang mangyayari. Lagas din. Sayang lang ang bot nila. Ayan. Subscribe siguro to. Juliet Manakpakan, yung Biggie. Rina Villarmino, like number 49. Pareho tayo ng ganyan kapatid Tunying. Like, subscribe, kalimbang, tapos watch at comment. Oh, sinasabi ko sa inyo. Matagal na po kami nitong magka-subscribe ni Ate Gravity Gonzales. Nag-uumpisa pa lang po ako. Friends ko na po to si Ate Gravity Gonzales. Kaya, tuladin niyo po ang style namin dalawa na Ate Gravity yan. Subscribe, kalimbang all, like,
manood ka ng video, pakapanood mo, mag-comment ka. Sigurado yan, walang lagas yan. Mabuti pa dito na tayo kay Tunyi Maksam, solid pa. From Team Pring. Solid to mga nandito sa akin, di naman sa pag-ano solid yung mga yan, talaga nagbabalik yan. Kasi kung hindi solid yan, hindi ko sila makikita dito sa aking live stream. Kaya sinasabi ko na solid yung mga nandito sa akin. Hindi po sa, baka sabihin nyo, binubula ko kayo. Hindi po, lagi po nandito yan sa aking live stream. Kasi may nakukuha rin po silang banana kahit pa paano. Makasampung banana lang po kayo sa isang araw na walang lagas. Yan lang po ang tandaan nyo, 10 banana sa isang araw na walang lagas. Napakaswerte na nun. Araw-araw 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 o. 5 araw, may 100 subscriber na kayo. Basta magbakas kayo ng tama. Huwag kayo magmamadali. Yan lang po may papayo ko sa inyo kasi ganyan po ako noon, nakipagdikitan ganyan. $70 po ako from Team Pring. Ilan ka kanina pagpasok mo dito? Ilan nga ba kanina? Nakalimutan ko na eh. Tatlo na yung dinig ko sa'yo kanina, tatlo sa akin. Mga alirang ina, nag-drop ng bahay, Juliet 12 de la Torre, Dan Host, Team Pring. From Juliet Manakpakan, hashtag Juliet 12 de la Torre. Francis Bimbrave, nag-drop ng bahay, mamabit support, bigi-bigi. Pagtay mo na kita, Manoy Demon Charge ha. Pababa na lang ng bahay, Manoy Demon Charge. Babak please ha, from Juliet 12 de la Torre. Yun, English yun. Galing talaga ni Ate Juliet. Dan po from Team Pring. Dan ka kanina Team Pring. Francis Membrave, nag-drop ng bahay. Team Pring, pabalik na lang po. Yan o, Team Pring, pabalik na lang kay Manoy Demon Charge slideshows. Yan, alam mo na kung paano magdikit ha. Ano pa lang siya kanina eh, 60 yata eh. Nakita ko yan na 60 si Team Pring. Pagpasok na kanina 60 pa lang yata. 73 ka na Team Pring from Demon Slideshows. Salamat kabsat sa pagpin from Mamabit Support. Rina Villarmino, nag-drop ng bigi-bigi. I wonder how, I wonder why. Used to be together in the blue sky, and now when I could see. Team Pring, salamat. Used to be a lemon tree. Mega love shoutout po sa 13. Salamat sa 50 thumbs up. Rex Mendoza 50 from Ate Regina.
Tapos na Demon Charge. Nakanta sana ako kaso baka makapiright tayo eh. May strike. May strike na naman tayo. Mahirap na makapiright kasi. Francis Membrave nag-drop ng bahay. Dati friend, mamabit support. Yummy Foods. From Juliet De La Torre. Salamat po sa 50 thumbs up. Alvin Ochador, bigi-bigi with drink emoticon. Host, amping CPR, muni ka na. Ano yung amping CPR? Ano yung amping? Ate Juliet kasi hindi ko magtagalog si Ate Juliet eh. Hindi ko naman alam yung salita nyo. James the Explorer. Hashtag mga ularang ina, Dan full package po. Sa bahay niyo ma'am, from James the Explorer. Juliet 12 De La Torre, nag-drop ng bahay. Ay, bigi-bigi. Mga bit support, hashtag Juliet 12 De La Torre, OTW. Ingat, ibig sabihin ng amping. Ay, okay. Kaya nga ayaw kong kumanta eh. Sabagay, 4 pa lang naman copyright ko. 4. Pero wala na. Naayos ko na. Baba ka po bahay mo, Bibs D, from Malang Ularang Ina. Team Pring, nag-drop ng bahay. Padikit naman po sa nakapin kay ating mamabit support. Juliet 12 De La Torre, mag-ingat sa copyright dahil muni ka na, Dapat pala magsisigaw na lang dito, ano Ate Juliet? Shout out! Ganun lang dapat. Ganyan na mag-ano si Ate Juliet eh. Mag-live. Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay. Tamsak Idol from Team Pring. Ba't di ka pa ba nakapag-thumbs up kanina, kaibigan Team Pring? May 50 na tayong thumbs up oh, 50. Ibig sabihin, 50 na yung pumasok na aking mga kaibigan. Salamat sa inyo sa 50 na kaibigan ko. Thank you sa inyong pa-thumbs up. Babes the Explorer, nag-drop ng bahay. Hashtag mga ularang ina. Yan po ma'am. Yun, Ate Juliet manakpakan, bigi-bigi, with loving care emoticon, stop. Yan. Nag-ano naman si Ate Juliet. Team Pring, sulit. Oo, kaibigan Team Pring. Sulit at sulit ang mga tao dito sa aking live stream. Mabait po lahat yung mga yan. Ito si Babes the Explorer. Team Organic. Si Ate Juliet manakpakan. Mabait din to, nagla-live stream din po siya. Mabait yan, pero hindi maingay yan. Subukan mo pumunta sa live stream ni Ate Juliet. Mabait po yan, di maingay. Francis M. Membrave, nag-drop ng bahay. $17 minutes lang po tayo, 17 minutes. Salamat po sa inyong thumbs up. Sa pagpunta po, salamat.
sa 13 viewers ni Tanyi Maksam. Thank you very much. Wash out po, wash out, shower out. From Demon Charge Slideshows. Ilan na bahay mo, Manay Lemon? Backread na nga lang ako. 490. Ayan nyo, mamaya at papagawa ko na yung cellphone kong naghang. Naghang kasi yung cellphone ko kasi kaya hindi ako makapag-ayuda. Alvin Watchador Vlog, yan, mamabit support, Kalimbang all. Dana po, hashtag Vivids the Explorer. Para mga ulirang ina. Team Pring, thanks po bro, OTW namin sa'yo from Vivids the Explorer. Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay. Lamiya Beta Vlog. Hashtag Julie12 Dilatore, dikit na po. Sis, salamat din from Mamabit Support. Francis Membrid, nag-drop ng bahay si Francis Membrid. Tingnan mo si Francis Membrid. Nadikitan pa kita kanina, Francis Membrid? Hindi no. Oh, hindi pa nga yata. Oh, dikit siya na Francis Membrid. Lahat hindi pa pala oh. Lahat may harang. Subscribe ko muna oh. Isa. Oh, dalawa. Nasa harang kasi. Tatlo. Pagdidikit ko na. Like number 57. Number 58. Like number 58. Tapos to is 59. Pang 59 na itong isa. Oh. Nakadikit na lahat. Alvin Watchador Vlog, OTW. Hello, watching from Negros Oriental. Stay connected tayo, Maksam. Salamat. Okay, Ate Juliet, talagang hindi lang stay connected. Talagang tawag dito. Paste connected. Dikit na dikit. Mamabit support, hashtag Watchador, Alvin Watchador Vlog, baba po bahay. M. Amin Sheikh, nice good from M. Amin Sheikh. Thank you for coming to my live stream, my friend. M. Amin Sheikh. Please like my live stream, my friend. Dan po bakas ka, Bibs the Explorer. Switzerland, short trip from Juliet Manakpakan. Pulpak Idol from Team Pring. Alvin Watchador Vlog, nag-drop ng bahay. Juliet 12 Dilatori, bigi-bigi. Francis Membrave, salamat po Idol from Francis Membrave. 3 yan, kaibigan.
Paghanap ng kinasun, seashell pod, buhay tabing dagat. 1 month ago. Pare-pares yun, oh. Pare-pares na hamang ka. Julie 12 Dilatory, yung craft ng bahay. Welcome po. And mega love shoutout po. Ate Genesis Ernais. Salamat po ulit, Ate Genesis. Init. Kakapi pa lang si Ate Genesis Ernais. Alvin Dan from Team Pring. Mga ulirang ina, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout po. Nabaliktad po ang ating 15 viewers, saka 51 thumbs up. This is nice. Biggie with love and care emoticon. In YouTube ba yan? YouTube house. Ano na lang po pala tayo? 13 minutes. Last 13 minutes na po si Tanying. Bukas po wala tayong live stream. Sa mga susunod na araw na po. Eleven minutes. Thank you po sa 52 thumbs up. Mega love shoutout po sa inyo lahat at salamat po sa 52 thumbs up na yan. Ilang minuto ba to? 26 pala to, 26 kaibigan. Francis Membrane. Mag-i-end na ako pero hindi pa matatapos to. 6 minutes na. Pero okay na yung 6 minutes, didikit na yan. Didikit na yan, 6 minutes na yan, kaibigan Francis Membrane. Umabot pa ang aking idol. Ang jacket. Alvin at Shadow Vlog, bigi. Thumbs up idol, mega love shout out sa lahat idol. Ikaw lang malakas. From Master Chito Loto. Salamat kaibigan Master Chito Loto. Thank you sa suporta mo kaibigan. The best po yan si Master Chito Loto. Pababa ng bahay mo Master Chito Loto. Para may pin natin. Para malikitan ka. Palike naman po sa aking live stream. Francis Membrane, nag-drop ng bahay. Alvin Watchador Vlog, dikit na bro, salamat. From mga bit support. Dan po, mga ulirang ina. From Juliet 12 Dilatory. Master Chito Loto, mega love shout out from Alvin Watchador Vlog. Juliet 12 Dilatory. Bigi with love and care emoticon. Team Pring, Juliet 12 Dan po from Team Pring. Juliet Dan Idol.
Timpring Dan Polpak sa'yo bro from Bibs Dio Explorer. Shoutout sa'yo bro Alvin from Master Chito Loto Vlog. Aking kaibigan si Master Chito Loto. Tulog na may house, 12 million na dito sa amin from Bibs Dio. O sige mag-i-end na rin po ako. Malapit na. 7 minutes. Thank you po Ate Bibs D Explorer. Salamat po sa pagpunta mo sa aking live stream. Mabuhay po tayong Team Organic. Okay lang idol, salamat always from Francis Membrane. Mamaya ipapagawa ko po yung pang-ayuda ko, yung isang cellphone ko na Android. May pang-ayuda po doon kaso naghang po siya, na overuse yata. Papayos po natin mamaya para makatulong naman sa mga banana ng maliliit. Salamat Babes D Fall from Team Pring. Francis Membrane, nag-drop ng bahay. Ano to? Ito na. Nakailang minutes ka na idol? Oras na. Oras na idol. Pa 3 hours na. 3 hours na idol. Ano na lang, 5 minutes. Para makuha na natin yung ating revenue na yung tawag, yung ating pin. Para maghintay na tayo ng pin. Para malay mo December mayroon na tayong sweldo. Posible na tayo ni YouTube. Last 4 minutes. Salamat sa 14 million dollar in my house ni Tony Maxam. Na hindi umalis, maulir ang ina, nag-drop ng bahay. Mamabit support. Bigi-bigi with love and care emoticon. Nagregalo ulit ako Lakay sa unahan bago pumasok. From Lakay, Marvin Palitada King. Dito nyo na ngayon, kaibigan Marvin Palitada dito sa ginagawa niyong bahay niyo. Ano ba yan yung yung gagawin din yung yung tawag nun? Bubida. Bubida na ano bang tawag doon? Gumawa din ako noon kaibigan. Kaibigan Marvin Palitada na ito sa loob. Yung ang ginagamit ay yung yung Gibson board. Yun yung bubida ko dito. Hello host from Just Joyce Official. Thank you Just Joyce Official. Salamat sa pagpunta mo sa live stream ni Tanying. Buti nakaabot ka pa. Oh, buti nakaabot ka pa rin Ate Mirilisa. Last 3 minutes na oh. Oh Lakay, dito pa. Dito. People selling Lakay, lahat ng design. Fiber cement board gamit namin Lakay. Ay, fiber cement. Nakala ko yung Gibson board. Mega love shoutout kaibigan Tonying. Harang from Miralisi Channel. Patay ka dyan sa harang na yan. Hindi ka na makakaabot. Last 3 minutes. 15 viewers and 55 thumbs up. 555 sardines to. Just Joyce Official. Thank you very much. Yan. Ay dahan ko lang si Just Joyce. Nakaabot pa.
Ate Mamabit, Jacob Terence Ulyan. Pa-shout out, yun. Ate Mamabit, ipin ko lang tong si Joyce. Jacob Terence Ulyan, yun, pa-shout out. Mega mega love shout out po sa aking pamangkin na si Jacob Terence Ulyan. Shout out po sa Hulyan family. Shout out po sa Hulyan family, Natividad family, Tabayan family. Excuse. Tabayan family, shout out po sa mga nandiyan po sa bagatan ng aming baryo. Salamat po sa inyo, yung mga nanonood po sa aking live stream. Salamat. Shoutout po sa inyo lahat. Pa-shoutout Kuya Ivan, happy 1K subscriber. Doon. Shoutout. Mega love shoutout from Jacob Terence Ulyan. Happy 1K subscriber daw, sabi niya. Teka lang, ayudahan ko lang si Just Joyce. Tatlo Just Joyce, o isa. Ayun o, isa. Bata pa rin pala to. Nahuli ka kasi kaibigan Just Joyce. Tapos ang isipan ng mo, video. Ito, pangalawa na o pangalawa. Like number 73. Pati ba naman yun? Ito pala oh. Pangalawa. Ba't ang iksi ng video mo? Pangatlo to, pangatlo. Okay. Like number 456. Sino naglalabasan dito? $33 po ako. 47 ka na, 47. Salamat host, full back ko kayo from Just Joyce. Haba-habaan mo yung mo sa susunod, yung video mo kahit mga 2 minutes. Team Pring, dana po. Full pack watching. Just Joyce official, Kalimbang all. Yan, mga nagdikita na sa'yo. Dana po, kaya stag mamabit support from mga ulirang ina. Just Joyce nag-drop ng bahay, mga ulirang ina, nag-drop ng bahay. Alvin Mutsador, nag-drop ng bahay. Just Joyce official, dikit full pack sis, pandikit din, salamat. Yan, balikan mo muna, Just Joyce, hintayin ko. Pakibalik ng mga balikan mo ka, basta manood ka. Manood ka ng video nila, tapos mag-comment ka ng tama. Kung ano yung napanood mo, yun ang i-comment mo. 33 po, 33 lang po ako kahapon. Salamat host, Just Joyce official, dan dikit po sa short intro. Padikit din, salamat po. Yan o, pabalikan na lang si Mamabit support. Baguhan lang po host. Dan po, Francis M. Bukas ko na.
Bukas ka na pumunta sa bahay ko. Mag-iwan ako bakas. From Genesis Nice. Huwag ka na magbaba ng bahay mo. Just Joyce, nakapin ka na. Intindihin mo yung dumikit sa'yo. Balikan mo na. 33 years old po. Balikan mo na yung mga pupunta sa'yo. John Mark Julian Vargas. Pa-shout out Kuya Ivan from John Mark Julian Vargas. Mega love shout out sa aking pamangkin na si John Mark Julian Vargas. Shout out po sa Julian family and Vargas family, Natividad family, Tabayan family. Sino pa nga ba? Ganda nga ating nirelisa oh. Ang iksi ng ng video ni ni Just Joyce. Ganda lagay Baliktaran. Yung mga dumikit sa akin bukas na sila balikan ha from Jesus Nice. Shoutout ulit, may love shoutout po kay John Mark Julian Vargas. Julian family and Vargas family. Salamat po sa suporta mo pamangkin. Salamat sa pagpunta mo lagi sa live stream ni Kuya mo Ivan. At saka sa kapatid mo si si Aklob, si Jacob Terence Julian. Ganda host ng lagayan mo ng CP Okay. Pang Cute siya, cute. Cute. Okay po, from Just Joyce Official. Thank you po, from Just Joyce Official. Balikan mo na yung mga nagdikit sa'yo, hanggat di pa ako nag-end. Dana po kay Just Joyce Official from Mangulirang Ina. Mangulirang Ina, nag-wrap ng bahay. Mga bit support, Mangulirang Ina, dikit, full pack, 1 minutes and 24 seconds video mo. Yun, ako po yung magpapaalam na mga kaibigan. Salamat po, Mama Bet. Thank you very much po sa inyo. Sakto na po tayo sa oras. Sa mga nahuli po, sorry po sa mga nahuli kung hindi po kayo nagkaroon ng banana. Sa mga susunod pong araw, tayo po yung magkita-kita uli sa aking live stream. Just Joyce Official. Dana po ako, 5 minutes ako nanood sa iyo from Francis Membrave. Salamat din Gabsat. Balik ako tulog from mga bit support. Sige, thank you. Thank you. Bye-bye po mga kaibigan. Bye-bye. Thank you po. Nandito rin ako sa iyo, Manong Lakay, nandito rin ako sa iyo. Babay na po ho. Salamat po sa lahat from mga ulirang ina. Keep safe always idol from Francis Membrane. Thank you very much. Thank you mga ulirang ina. Love and care emoticon. Thank you. Thank you mga kaibigan ko. Salamat sa inyong lahat. Kita po ulit tayo sa susunod yung live stream. Baka sa isang araw pa. Tambay lang Lakay. Naka-live din ako. Manong Lakay. Mag-end na ako. Tambay na isa sa'yo. Tapos tatambay ko na rin ito sa'yo mamaya.
Itong isa. Yun, salamat po and God bless us all po sa ating lahat. Thank you very much and mega love shoutout po sa inyo lahat. Thumbs up po ako sa inyo lahat mga kaibigan. Salamat. Bye bye po, bye bye.